So, yun mga idol, dito tayo sa Carmack, Dagupan. And ito, live tayo. Papakita ko sa inyo itong bagong big bike ng ating Falcon 400. So, bagong big bike po ng ating FKM motorcycle, Pecon motorcycle. So, live po tayo dito ngayon sa Carmack, Dagupan, sa Pangasinan po tayo. So, available na po ngayon itong mga units na to sa mga idols natin na gusto pong bumili ng ating bagong big bikes and gusto nyo ng affordable, quality din, at syempre, newest style sa ating sa Pilipinas. Ito pong perfect sa ating mga idol. Meron tayong bagong model dito, FKM Falcon 400cc. So, ito po ay expressway legal. At makita nyo yung ating makina, kagandahan dito, 400cc po yung kanyang displacement. Saktong-sakto yung kanyang displacement, 400cc. And ang isa pang the best dito, naka 2-cylinder. So ang kagandahan doon, 2-cylinder yung engine natin, mas malakas. So kung titingnan natin sa ibang mga entry-level na big bikes dito po sa atin sa Pilipinas, ang kadalasan, nasa single-cylinder yung mga beginner big bikes. Ito, 2-cylinder na. So makikita nyo dyan sa ating makina. And kagandahan dito, meron na rin tayong magandang features para sa kanya. Equip po siya ng dual channel ABS or anti-lock braking system. So itong ating mga color version na available, 4 po yung pwede nyo pagpilian. Meron tayo itong black orange. Meron tayong gray and red color. Meron din tayong gray and black color, saka gray and green color. So 4 po yung ating pagpipilian na kulay para dito sa ating Falcon 400 FKM. So para sa akin yung personal first impression, yung quality niya okay din. Siyempre yung kanyang color glossy tong ating sa orange, glossy yung kanyang kulay. Dito naman sa gray ay matte naman yung kulay niya. So may mga choices tayo ng dalawang version, may metallic, matte, meron din tayong glossy. So ito, bibigyan ko kayo ng full specs and features review nito. Gagawin po natin ng walk around, papakita ko sa inyo lahat ng parts niya at ibibigay ko rin sa inyo yung kanyang presyo. So sa presyo naman, meron tayong cash, ang kanyang SRP is 211,000. So sa presyo na yon talagang competitive yung kanyang naging presyo. Sa ibang mga big bikes sa atin sa Pilipinas, pag sinabi mo 400cc, gaya nung sa Kawasaki Z400, 279K yun. Ito almost the same lang din sila. Yung pormahan, parang naked bike din. So makikita nyo rin yung kanyang mga parts, components, okay din. And ang the best dito, dual disc po yung ating harapan. Nakadalawang disc brake siya. So mas confident tayo sa ating stopping power, naka-dual disc brake. Pangalawa, isa pa sa nagustuhan natin dito, naka-full TFT color na rin yung kanyang instrument panel. Ito. So, yung dashboard natin, full color na. So, yan po yung mga idols yung ating mga ibibigay sa inyong features na papakita sa inyo. Abangan nyo po yung ating full review para sa units na to. And hopefully, makita natin din yung actual unit or test ride. Kasi dito po sa Carmack, Dagupan, magkakaroon sila ng test unit or test ride bike. Kung gusto nyo pong itry yan, kung halimbawa nandito kayo sa Norte, taga Pangasinan kayo, you can make a reservation or magbigay po kayo ng information dito sa kanila at sasabihin nila sa inyo kung kailan po kayo pwedeng mag-test ride. So yan mga idols, napakagwapo nitong dalawa nating bike. Yung kanyang headlight, kung makikita nyo po, meron siyang napakagandang daytime running light and LED yung mga ilaw nito. Para sa ating mga indicators, LED rin. Yung ating headlight, LED rin. Yung ating taillight, LED rin. So ano pang hihilingin ninyo? Fully loaded itong ating bagong expressway legal entry-level big bikes. Kaya mga idol, ang sakit na sa ulong pumili ngayon kasi ang daming big bikes po na lumalabas. Especially this month, September, ilan na yung lumabas na nakita natin. Meron din sa Russia, naglabas sila ng bago nilang sport touring bike. And dito nga, sa Pilipinas, may paparating pa tayong maraming mga entry level din, gaya din sa ating sa mga classic bike.
sa Harley Davidson, sa Triumph. So napakadami pong big bikes na paparating na pwede nating abangan Pilipinas. Siyempre itong ating bagong-bagong dating na FKM, ang ganda. Solid. Ang makukuha natin dito, ito po ay made in Singapore. Ibig sabihin itong company natin dito na FKM, Pecon Motorcycle, from Singapore po ito. So hindi po siya masasabi natin na China, no? Singapore, so Southeast Asia. So napakaganda, no? Buti pa yung Singapore, meron na silang sariling brand na motorsiklo. Ito nga po, FKM Motorcycle, Pecon. Ayun. So sumama lang sa shoutout dyan, mamaya isa shoutout ko kayo. Kasi papakita pa ako sa inyo, hindi ko pa makita yung video eh. Ayun. Shoutout po sa mga idols natin na nanonood ngayon. Nandito po tayo sa Carmack, Dagupan, Pangasinan. At ito, shoutout ko rin yung mga idols na nandito. Papakita natin sila. Ito, si Idol. Tara dito. Papakilala ko lang sa inyong idol natin. So, shoutout po kay Idol. Ayan. Idol Boyet. Ayan. So, itong mga idol natin, mga subscriber natin dito sa Pangasinan. So, anong pangalan mo, sir? Rod Ballesteros. Yun, si Rod Ballesteros. Shoutout po sa kanya. So, bago nating subscriber, salamat po sa kanyang pagbibigay sa atin ng ano. Ayan, bago yan. Meron siyang sticker. So, sa mga idols natin, salamat din sa iyo, Idol Rod. So, yun, sa mga idols natin na gusto pong bumili nitong FKM Falcon 400, wala na kayong ibang gagawin. I-check nyo po sa ating video description. Nandyan po yung contact number ng ating Carmack, Dagupan. Tawagan nyo po sila. Mag-apply na po kayo. Mag-parshare na po kayo ng units. Available na po itong mga FKM Falcon 400 at pwede nyo na silang may release. Kahit ngayon, hihintay ko kayo dito kung meron na kayong pambili dito. So, yun po yung ating bagong-bagong big bike, entry level, Falcon 400cc. So, 2-cylinder yung engine, dual channel ABS, TFT panel, and then adjustable yung lever natin from the brake and sa clutch, adjustable, pwede nyo i-adjust. So marami tayo, yung ating seat, okay din. Color brown. At yung mga ilaw LED, yan po. Oo, ganda. So, shoutout po sa mga viewers. Ayan, meron tayong 39 o 35 viewers. Yan, papakita ko sa inyo. Tignan natin ang malapitan tong bike. Ayan. Go walk around na natin. So, ayan mga idols, dual disc brake. Ano pang masasabi ninyo? Diba? Dual disc tayo, 4-piston caliper, radial yan, siyempre. Talagang solid yung ating magiging stopping power dito. So yan po. Ang price po nito 211,000. 211,000. So naka-cast wheel tayo. Orange color siya. Depende po sa kulay na mapipili niyo. Ito kasi orange black combination. So orange yung cast wheel niya. Dito naman I think black itong kanyang cast wheel color black. So yan po. So yung kulay natin depende po sa mapipili niyo And syempre yung ating frame, naka-trellis frame tayo. Again, matibay din to, durable yung ating frame. Right? So yung makina natin, papakita natin sa inyo. That is 400cc displacement. Twin cylinder, 2-cylinder po ito. Kaya malakas din. 6-speed transmission. Naka-double overhead camshaft, 8 valves. At of course, yan po ay liquid cooling at fuel injection na rin. So, solid na solid yung ating engine para dito sa ating Falcon X400. Kita nyo man po ninyo yung kanyang exhaust pipe, Ang forma din. Ayan. So, dual exhaust yung kanyang yung kanyang muffler. Sa likod, naka-disc brake din tayo. 1-piston caliper. May ABS din. Ayun. So, may ABS din tayo dito. Ayan. Makikita nyo yung kanyang ABS wire. Ito, napakamura mga idols. 211,000. Meron na kayong 400cc expressway, legal, legit Ang kagandahan dito, ayan, meron din siyang ABS dual channel. And ayun nga idols, unfortunately hindi natin pwedeng i-start yung motor kasi hindi pa po activated yung unit. So hintayin natin si Idol Rod kung maglalabas siya kung maglalabas siya nito.
pwede natin ipakita sa inyo. Lalabas tayo niya. Pag maglalabas na ng, unit niya, Sir Boyet. pag inactivate niya to, yan, sasama tayo sa paglalabas. Yan. Yun po. So, meron din siyang, alarm para sa ating, meron siyang anti-theft alarm. Ayan, meron din siya. Yung mga natin, yung mga switches and buttons, meron daw backlight, blue backlight, So, maganda rin. Meron, kitang-kita mo sa gabi, yung busina, signal indicator. And meron tayong hazard light dito. Ayan. So, itong presyo nito, 211,000 pesos. 211,000. So, yung headlight natin, ayan. Meron tayong daytime running light, ayan, nasa gilid niya. And then, meron tayong automatic headlight on pag naka-start na yung makina. And isa pa dito mga idols, meron tong feature na dashcam. May dashcam to. Ayan, ito po yung camera niya, dashcam. So makikita natin dito sa ating full color TFT panel, yung pag nagre-record na siya, pag tumatakbo tayo, meron siyang dashcam. So another safety features yan. Pagka merong biglang aksidente, naka-record may recording na tayo, video. So yan mga idols yung advantage din ng motor na to. So meron siyang dashcam andito. Ayan. So yan po yung mga feature nitong ating motor na to. Meron siyang dashcam Ganda, di ba? Alright, yung ating tangke, ang ganda rin ng design. Ayan, quality rin. Yung upuan natin. Ayan. I think synthetic leather ito. Hindi siya leather talaga. Yung ating mismong logo. And yung ating tail light, fully digital din. LED rin, sorry. So yung mga indicators, LED. So lahat ng mga ilaw natin, LED. Yung size ng gulong, pakita natin. So sa size ng gulong, ang ginamit nilang brand ng tire, Kenda. Ayan, Kenda Carb. So Kenda tire. And yung size po niya sa harapan, 110/70 by 17 inch. 54H. So ito po ay tubeless. So maganda rin yung ating tires na ginamit. And yan mo, 110/70 by 17. Sa likod naman, 150/60 by 17. So wide din yung tires natin sa likod, 150/60 by 17. So yan po yung ating mga ginamit dito sa ating FKM 400. Falcon 400 po ito. Yung ating front suspension, ang ganda rin po ng ating front suspension mga idol. Naka-inverted po tayo sa harapan. So, quality yung ating suspension sa harapan. Naka-inverted po tayo. Makapal din yung kanyang, I think ito ay mga 41 mm yung kanyang sukat. Yung kanyang inverted forks. Ayan. So, quality mga idol, naka-inverted suspension tayo. Pero I think hindi siya adjustable. Non-adjustable yung ating front suspension. Hindi siya adjustable. Sa likod naman, link type. Ayan, naka-link type suspension, monoshock. So ito ay, sana ito ay adjustable. At least may preload. Ayun, preload adjustable to. Meron tong adjustable. Ayan. So naka-monoshock tayo sa likod, preload adjustable. So kung meron tayong angkas, pwede nating tigasan or palambutin, depende sa preference ninyo. Itong ating mismong So yan mga idols, yung ating bagong-bagong Falcon X400. Bagong-bagong big bike dito sa Pilipinas. Fresh na fresh, kadi-deliver lang. At available na rito sa Carmack Dagupan. So sino po yung magkagusto? 211,000 pesos. Gusto nyo ng installment, pwede kayo mag-apply dito. Yung kanyang down payment, 45,000. Pinaka-minimum nito, 45,000. Hindi pa po included yung insurance sa chattel doon. So, meron pa yung additional. And ang ating 24 months, 10,000. 36 months, 8,000. Yun naman ating babayaran para sa ating monthly payment. So, pwede po kayo mag-apply dito sa kanila, sa Carmack Dagupan. Meron silang Facebook page, Carmack Dagupan. Pwede po kayong mag-message sa kanila dyan. Available naman lagi po silang nag-re-reply sa mga chat natin. So yan po, yung ating mga ilaw, LED lights, dual disc with ABS, inverted suspension, 400cc,
Yan po ang ating pinaka-latest na big bike na available dito sa Pilipinas. 4 na color yung pagpipilian, orange black, gray black, gray red, saka green black. Yan po yung pagpipilian natin dito. Papakita ko po sa inyo yung kanyang uupo tayo sa bike para makita nyo. Ayan, upuan natin yung para makita nyo kung swak ba sa mga hindi pinalad yung kanyang sukat. Gaya ko, 5'6 lang po yung height natin. So, tayo po ay 5'6". Yun. So, hindi pa natin tinatanggal yung ating size stand, pero abot na natin yung floor. Ayan. Oo. Ayan. So, itong ating seat height is 790 mm. So, seat height natin 790 mm. So, kahit po 5'3", 5'4", 5'5 ka, kuya, anong height mo? Ako, 5'8". O, 5'3 siya. O, kayang-kaya niya pong i-ano to. Kayang-kaya niya. O. Ako 5'8", pinisuot. Walang problema sa'yo. 5'6 nga lang ako eh. So, almost flat-footed pa ako. Pag 5'8 ka lang. Pwede pa sigurong i-adjust. So yun, makikita nyo mga idols, ang ganda po ng itong ating bagong Expressway Legal. Parang Aprilia naked bike. Maganda rin yung front suspension, maganda yung laro. Yan, so meron tayo ditong dashcam. 400. 400cc to, 2-cylinder. So yun po. Meron din tayong alarm. Meron ng alarm, merong anti-theft alarm to. So yun. Ayan yung ating dashcam, Ganda, may dashcam pa. So yan mga idols, ang ating live sa inyo. Gagawan ko to ng walk around, bigawan natin ng full specs review. Abangan nyo po sa ating YouTube channel, i-upload po natin yan right away para malaman nyo po yung lahat ng specs and features, yung kanyang seat height, yung kanyang bigat. 180 plus lang yung kanyang kilograms, yung bigat niya. So hindi siya ganun kabigatan din. And easy to ride din. Siyempre yung kanyang seat height nga maganda, yung hindi ganun kataasan din. Meron din tayong angkasan dito. Tapos meron din siyang rubber, So kapit na kapit yung paa mo dito. May rubber din siya nakalagay. Ayan mga idols, yung ating bagong-bagong 400cc Falcon X400. 211,000. Bili na po kayo. At kontakin nyo na po ang Carmack Dagupan. Yan. Yun, shoutout po sa 57 viewers natin. Sana umabot ng 100. Paki-like po yung ating video. Sa mga idols natin na nanonood ngayon, please like the video para mas may recommended tayo na YouTube. Sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, mag-subscribe na po kayo para maibigay ko po sa inyo yung mas marami pang moto news update natin. Kasi nga dito sa ating mga bagong big bike na parating sa Pilipinas, especially dumating na nga itong FKM, ayan, may bago na naman tayong pagpipilian, bagong sakit ng ulo kasi ang dami ng big bike, ang hirap ng pumili. So kung gusto nyo naman po ng affordable and quality rin yung mga components, yung kanyang specs, ito, bagay na bagay sa inyo to. Kasi 2-cylinder po siya, 400cc, Expressway Legal, 200, wala na kayong problema. Pwedeng pumasok sa Expressway. Ayan, napakagwapo. Again, ikutan na natin ng isa pa para bago tayo magtapos ng ating live. Alright. So again, meron tayong full color TFT panel with backlight to. Ito yung ating para sa dashcam. Meron tayong dashcam dito. Yan. Ito yung pinaka-camera natin. So ang ganda, 400cc, 2-cylinder, dual disc brake with ABS. With ABS din sa likuran. And again, inverted suspension and naka-monoshock. Shoutout po kay Idol Franz De Vera. Ayan. Shoutout din po sa mga idols natin kay Ben Jun Huerto.
Gaano po kabigat yung motor? 180 lang po yung kanyang kilograms. Hindi po siya mabigat. Para po sa inyong katanungan sa mga units na available, pwede nyo po i-check sa FKM Philippines, FKM Motorcycle Philippines. Meron silang Facebook page. Nandiyan po yung mga dealers ng mga FKM Motorcycle. Pwede nyo pong i-check kung meron sa area ninyo. Pero dito po sa Pangasinan, sa Norte, usually sa Norte, ito po, Carmack po yung kanilang official distributor. Kaya nandito po tayo sa Carmack, Dagupan. At ito nga, available na tong ating FKM motorcycle na to. So yan po, ang napakagwapong bagong-bagong big bike. Pormadong-pormado. Itong ating orange color, ang takaw pansin talaga, yung itsura niya, mapapalingon ka talaga. Kasi nga, iba yung dating Di ba? And quality rin, di ba? Yung ating upuan, ayan. Meron ditong hawakan ng angkas. Yan. 211,000 ang ating presyo para dito. Yes, sa Muntinlupa, baka meron na rin po dyan, may FKM dyan So yan po yung ating 211,000, napakamura, 2-cylinder with dashcam Kumpleto na po itong ating bagong-bagong FKM motorcycle. Napakagwapo. So yan po. Tapusin na natin yung ating live. Sana naging informative po yung ating live today at marami po ang sagot nating katanungan ng mga idols natin sa mga nanonood dyan. Ito po ang ating newest big bike from FKM. Thank you sa inyong pakilike po yung ating video at salamat po sa inyong pagpanood mga idols. Ride safe po mga idols. So yan mga idols, ride safe sa inyo lahat at ingat po sa inyong mga rides. Ito po ang ating live update sa inyo. Abangan nyo po yung ating video para sa full specs review nitong ating bagong FKM motorcycle. Ride safe mga idol. Thank you.